this is Marcinet. Welcome back to my channel. So, today, ibablog ko po ang isa sa pinakamagandang lugar sa Pilipinas. It's Proud Pinay here from Hong Kong. Ipapasyal ko po kayo sa Aurora, Baler, sa pamilihang bayan ng Baler. Napakagandang lugar po dito. Ito po yung dinadayo ng mga turista dahil nandito po ang Mother Falls, waterfalls, mga beach na pinakamagandang tanawin. So, watch out guys, and please don't forget to like and subscribe sa my channel, Marcinet. At kung nagustuhan niyo po yung vlog ko ngayon guys, please click the button and click the notification bell para maka-update po kayo sa aking mga vlog. Thank you, and tara, let's go sa Baler. Bye! Hello guys! Welcome back! Here we are! I am here in pamilihang bayan ng Baler. Ito ang lugar na gusto ko ipuntahan kapag kailan ako nag-video. Thank you for watching guys, and keep watching! Thank you for support! Enjoy! Pang 3 kilo. Sa malaki. Papamarap ko na. Kaganda naman ang manggang. Bakit na naman? Ano ba yung pinipili? Pa-vlog ako.
Wala na po namin sa amin, market day pa naman. Pero kalamitan po sa amin ang market day ng mga tao. Welcome to my vlog. Wala na po si Rapid Room po in action. Wala na po namin eh. Market day, pero kalamitan po namin.
Nagala na po ako. Oh, soon. Mapuntahan ko ang lugar na yan. Diba? I hope nag-enjoy kayo. Thank you for watching. God bless. Bye.